naman, di ba? Habang nalalapit ang eleksyon, parami na parami yung pambabati ko sa mga kakampi. Dahil nga daw binabayaran tayo at hinahakot kayo. Totoo naman, hinahakot talaga kayo kasi nagpo-volunteer kayong sumama. So nag-aambagay ang mga kapwa natin kakampi para mahakot kayo. Pero hindi kayo uuwi ng mga mamon dito o 500. Uuwi kayo na merong pag-asa para sa maayos, malinis at tapat na gobyerno. Good job! Doon sa kabila, good item. Nakakaloka. Okay. Alam mo, Inga, sa totoo lang ha, sa dami ng mga beses na nag-volunteer ako mag-host, iba po. Kayo po ang nangingibabaw dahil ngayon lang ako nakakita ng rally sa tabing dagat. Totoo. Ang galing. As in, mula doon po nilakad namin kasi puno-puno na po ng tao. Oo, sobrang hilig ko pa naman sa mga pawikan. So, dito ko sa tabing dagat. So, feeling ko, napakaraming pink pawikan dito ngayon sa aking harapan. Mamaya-maya dadating po iba pa namin mga kaibigan from Manila para magpakita din ng support kay VP Lenny. At syempre, VP Lenny herself will be here tonight. Mamaya nandito po ang napakagandang anak ni Shell Jock na si Pipay. Ayan. Si DJ Nicky Morena na waray din. At yung boyfriend ko si Kevin Montellano. Oo. Kaya reminder lang po ha, dahil na po tayo ay responsable. Kung may nakita po kayong kalat, pulutin po natin. At pag meron po mga gamit na hindi inyo, ibalik po natin sa organizers para mabalik sa may-ari. Dahil tayo hindi magnanakaw. Okay, yes. At saka kapag may nakita kayo sa tabi nyo na nagnakaw o kumuha ng gamit na hindi sa kanila, pagsabihan nyo, okay? Hindi po kailangan na sa ating pamangyari para sabihin natin magnanakaw ang isang tao. Kapag napatunayan at nakita, tinatama po yan. Hindi po yan pinagtatanggol. Tama! Amen! Okay, excited na ba kayo sa iba pang mga banda? Alam mo, parang mas malakas yung sigaw dito. Mas gusto ko yung mga tumikan dito. Okay, sa mga tumikan mo dito, magsigaw mo namin kasama para! Magpapatalo ba tayo? Group 1? Group 1, sumigaw na may kasamang palakpakan at hiyawan! Gaya-gaya naman? Oh. Gaya-gaya ka? Parang talaga yun nandun sa kabila. May hiyawan yun. Ha? May hiyawan. Sabi ko nga may sigawin eh. Gaya-gaya ka talaga. Dito na lang ako. Isa pa! Magsigawan na may kasama palakpakan! Alam ko lang yung karamihan sa mga rally ni Bibe, mga kabataan, which is nakaka-proud, okay? Like, ipaglaban niyo yung tama, huwag kayong magkokokin, okay? Huwag kayong magdodroga, hindi yan nakakabuto sa katawan, at hikayatin pa natin, ilang araw na lang ay eleksyon na. So, hikayatin natin yung mga tao kung bakit si VP Lenny. Hindi naman nila tayo kalaban, pinaglalaban natin sila. Pag nanalo si VP, lahat tayo aangat. Pagkasama natin yung buong tropang angat, yung gobyerno natin finally, matatapos na yung sistema ng korupsyon at pandaraya. Okay? Pagsabihan niyo mga kamag-anak niyo, mag-door to door tayo, mag-house to house, lahat ng pwede niyo kausapin, hikayatin niyo sila. Sumama na sila sa atin, di ba? Dahil yun naman talaga ang goal kung bakit tayo naggagawa ng mga ganitong rally at nagvo-volunteer. Hindi kasi uso sa mga nagdaang taon ang volunteerismo. Pero kung babalikan natin yung mga panahon ng mga bayani, diyan nagsimula ang himagsikan at kaya tayo malaya na ngayon. Kaya nagkaroon ng mga people power ay dahil sa volunteerismo. At ngayon sinasabi nila na binabayaran kami, binabayaran tayo kasi yun na lang yung pwede nilang ipukol. Dahil si VP Lenny, malinis ang track record. Diba? Dapat mas marunong, alam mo, dapat habaan pa natin yung pasensya at pag-unawa. We only have 40 days, 40 days. Oo, before election. So, pwede mausap sa mahinahon, get care sa mga bashers, diba? At pag sinabing binayaran kayo, inabutan kayo, tanggapin nyo na lang dahil talagang may abutan naman talaga dito. Abutan ng pag-asa. Like may
future, Ina. There is hope. Yes, there is hope naman talaga. So, hinihikayat po namin kayo lahat. Nandito kami para hikayatin ang bawat isa sa atin. Bawat isa sa atin, nire-represent natin si VP Lenny. So,